Okay guys, i-continue natin yung pagre-repair ng steam iron. Dumating na ang ating replacement part. Okay. Ito po yung request na replacement para sa water pump. Multimeter. So, kung nakita nyo, yung multimeter. I-test natin ngayon. Trash ko lang. Okay, so meron siyang resistance na. Okay, so meron siyang resistance. So, it's okay. Kung na-remember nyo yung previous na water pump is walang resistance, no continuity, so it means yun ay sira talaga. So ito, so meron siyang continuity o resistance na lumalabas doon sa multimeter. Okay. Ito po ang ating resistance. Dito rin natin iwanan ulit. Dito wala talaga makikita niyo. Hindi ko magalaw yung pin sa connector. Pero kasi minsan pag hindi gumagana, ang problem kasi ito, nataklag dito sa hose. So dahil ito wala resistance, so hindi talaga gagana.
Kaya subukan natin ito first. Okay. Sabihin natin. So, yan guys. Nakita nyo, meron ng steam. Okay. So, working na ang ating steam. Okay. Okay guys. Yun ang ating steam iron. Bye bye. Thank you for watching.